Lamig dito. Lamig. Hindi ka. Yes, sir. Hey, tagal mo na yung bag, sir. Baba mo lang. Sige pala. Sige. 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 Sige, upo dyan. G. Thank you. Ito, heavy lang sa ano to, ang inkables. Doon papasok si fishbowl. I heard that Be prepared yun eh. Hindi, sumabit lang yun. Be prepared yun. O, pataasan na lang kayo. Ano, roll ko ba? Roll ko ba? Mali mo ulo din. 19. Gusto mo may batong mo ulan? Para sa akin, sir. Yes, sir. Mas okay. Pero Kasi yung ano eh. Depende sa deck eh. Kung kahit, ito, tulad nito. Hindi kailangan mo unan nito eh. yes, like yes. I have to Wow. in Pokemon Fishbowl. Fishbowl. Quest. Ano ginagawa ni fishbowl ulit? Si Extra ink. Extra ink. Kahit ang inkable, pwede mo ilagay sa... Tapos, pwede mo agad gamitin yung ink na yan. Hindi katulad ng ibang pang-ramp na ano. Yes, dalawa. Wala tayong counter. I also have this Pass. Hello, hello. Ah. Pwede na po kayo sa party. Ito, tulad mo ito, sir. Kaya mo nang paabulin mo. 6. Isa pa. 6. 7. 8. Hindi mo magawa ng start? Rush. Patay na kagad yun. Tapos kapag nakapatay siya, ready. Ready mo siya. Kasi lang di pa pwede mag-quest. Hindi siya pwede mag-quest. So, for yun yung 8 na to. Bakit naman sa album ng cards? Wow. Nice. Cusculicious pass. Cusco. Epal. I have learned cards as a base. So, pwede na to. Since hindi natin mag-damage it, fishbowl. Tapos, sanain natin. Hindi na natin kailangan kasi pwede natin kasi lahat gusto natin. Draw ito. Yung mga isama na yung cards. Yan. Yan. Huli! Hindi tayo review. Tapos pwede. Pass. Si Hiram kasi ano eh. Siya talaga yung main draw engine mo. Ano ako galing? So, 1. Ay, hindi. So, 2. So, 2 ako galing kay Pink. 5.
Pass. Tapos, cash flow. Ay, may pangit na ako. Five, eight. Gusto pa rin talaga yun. Oo. Marami pa rin yan. Ano ang pinakamataas na cost dito sa telephone? 6. 6? Sige pa. 6. Si... Ano? Sino ba attack ni ano? 6 yun eh. Walang yahin eh. Asan han? Kaya lang. Yes. Yun lang. Okay, pass. Yun lang talaga. Napaka-epal. Kasi pa sa Sino word yan? Okay, ay, wala akong mapapatay dyan. Mars, Bansil, ay Marpio, Bansil, Bean, Cassie, and Zoe. Asan han? Isa lang. Doon pa ako nadali. Oo nga, no? Kontra to. Kontra dito. Sino discard eh? Hindi lang pag-discard. Word pa. Oo. Kontra sa removal mo. Nanalo na siya. 15 ako. Wala ko na. 7. Asan han isa? Butik ko na siya. Asan han? Wala. Isa. 83 minutes. Ayan. Pass? Let it go. Kanina pa dapat yun eh. Pass. Yeah! Hindi natin pag-imuin ito. Ayoko lang na alam. Dapat di ka na nag-ig kanina eh. Kaya mo na lang siya mag-ig. Asan han? Isa. Okay, pass. First. Pass. Na-pin. Pass.
Pass. Very well. Ano sir, forced, may mili yung posing ng character di ba banish niya. Ay, kontra din yan dito. Pero Ang sa gusto, di ba? Kontrahan, dalawa. Nice. Sinisip ko to eh. Ganda kasi ng isang pink eh. Oo. Kaya nga eh. Kaya eh, kaya to. Ito. Gusto makakadamage siya. Makakarinig pa ko ng isa. Wala, best move na Best move yun. Yes. Pass. How about this is Nice. Ano? Pass. Ano dapat push ko eh. Sorry. Ladies. Dami removal talaga nakakabisit yun. Ay! Di pa kami nakumpleto. Bad draw pa nga ako eh. Walang draw engine. Sagot sa tanong. Reckless. Delay mo na siya. Dragon naman ngayon. Puta. Di ba kapag siya? Push ko. Kahit mag-push ko yun, patay ka na next turn. Di size na ako eh. Pass. Hindi mo makakapag-push ka. Oo, pag wala ka removal. Pag wala ka removal, GG. Gudol That pa face ako though. nabitin. Clutch to. Ilan ganito dito? GG. Apat silver dito? Oo, apat silver. Uy, GG ka boy. Kargado yan. Ang bagay din eh, pang-hold. No, clutch nga din. Gusto mo, makiusap ka para di ako mag-quest. GG. GG go. Gunobuson. GG. Na-delay siya dito. Yan o. Kasunod na. Dalawang silver. Malas. Hindi ka pumayag eh. Sayang. Hindi ka pumayag eh. Sayang. Last. Pero ganda. Kita nyo siya, rumabol pa. Oo. Bago pa trip mo ano kasi yung dalawang ward na sa ilalim. Hindi niya pa nga nagawa yung discard eh. Hindi Kaya kaya bad draw eh. Nag-survival lang na alam ako eh. Kung anong meron, yun lang. Isip ka na ba ito hiwalay na lang na date. Para hindi sabay. Sabay lagi na kami. Wala pa akong ramp na nakuha. Bago lang ito, release. Kaya standard. Release ko lang ito December 1. Ayun sige. Kaya nakuha sa early release. Wala silver ito, olas na yun. Madaming galing mati. Narinig kaya tayo. Hello. Sure kung Ang ganda nung pagka-foil nito, foil para kung sarao ito. kaya nga, dapat inahan niya yun eh. May isa pang sleeve. Sleeves ulit. Sir, bilang ulit ng sleeves tong sleeves. Ano pala technique ko sa first hand? Ano yung Skill. Scaling. Ganito sa... Anong ibig sabihin? 2, 3, 4, 5. Kaya yung skill na ngayon yung mga dodoble tulad nito, dos din. Ito 7, syempre. Ito tulad yan doble. Diyan ka mamimili sa umpisa. Pero since kailangan mo yung dalawang yan, dito ka na. Kailangan lagi may income loss ka at least 5 para hindi ka maipit sa'yo. General release Una, na me. sa
Semi-roll. Implementation pero Wala ako eh. Yung feel ko matagal siyang tagal maano yung first chapter eh. Kaya mga kaninang wala. Dati siya kaya ano, kay Glory. Oo. Ba yun? Pero hindi, masarap lang yan kasi ang tawag dito. Patayin niya yung mga rush. Patayin niya yung mga rush. Oh! Ganda yung siya kanina. So. Natin Pagka ka si Hira, inaano ka? Dodrowan. Maganda. Ano eh? Paano yun? Bumulot ka ng tatlo, sir. Tapos kukuha ka lang ng isa lang. Yung dalawa. Dalawa sa ilalim. Okay, pass. Discard. Ito na siya. 3, 6, 7, discard. Ganyan, 4, pass. Ay, pass. Pass ka lang. Pass for 5. Yun, no? Pass. Ha? Ayaw nga, no? Ang lakas ni Ska. Yun lang, namatay. West. 6 na. Ganun. Sige, question. 8. 5. Again, ito buo. Hindi. Joke lang to.
So, is ka sir. Pas. Original. Dalawa. Tres. Cuatro. Remove lahat ng kasama yung seconds. Labas ni Hiram. Ilan ba yung nilagay natin dyan? Apat po yun. Nahihiya. Nak, di ba ko lang? Pas. Eh, dito hindi ka na makakalaki, promise. Yun! Nyawa. Parang daming beses lumabas ito eh, no? Oo sir, sobrang sobrang Apat yan, sir. Kasi, Siya ba ba? bali siya eh. Ah, Okay na. Okay na yan. Oo. Nano niya naman ako, sir. Di ba, may playtest pa tayo ulit sa ano eh. Nirecord naman eh. This coming week? Oo, this coming week. Ayun, sir, tapos if ever na may time kayo, pwede naman doon na lang sa amin. Sa amin. Tumatambay din si Nico doon eh. Ayun, sir. Kung ikaw lang, may plate shop na sila dyan. Yes, sir. thank you. Bali doon, sir, ano, magdamaga kami naglalaro doon. Kung sino-sino makakalaro mo doon. Kung ano ang deck makakalaro mo doon, sir. Thank you. Next, yung ano naman, ibang Tapos, sir, suggestion mo ba na Note. Note. Ano? Sa YouTube. Oh, yun ang ginawa ko. Yun, puro ganun. First time ko lang talaga naglaro dito ng Apple. Apple. Yun lang, oh.